part 3 na ni guys. Please comment, subscribe, and maraming salamat. Huwag na kung nauna ba? Sa dali lang daan, nagkairog maguko. Kasi nakalayo ko na kung service dali, kuhan good ka ng Dabaw, malayo na doon na, karakat, tagtuloy, nabot. Mga lagyo, dari na ha, ano ko yung presyo. Mamas mga may kaya sa lagyo, mga makakita sa mga dugay. Kasi gara na makakita, mga anak man. Isip lang nila, ito ko obserbahan. Tawagi daw, lagyo na ito. Pero may silipon ako, ang tagong mo yun, lagi mas tagong. Okay man ang layo, magkakaranta kayo. Bayaran mo ganun mga gasolina, biyahe. Hindi mo mabayaran, hindi na lang kung biyahe. Ako magkakapakit sa anak eh. Wala naman ko hilot na rin. Ano? Singot-uga, sagdaran mo. Wala. Masa mag-ibo ko, asa hindi ka na konsimot na. Ya, sa ko agad daw, mapansin mo, kauban ka. Ako lang, pareharang ginamitan na mo. Pero ang dulot sa kong kamot, muna yung napansin na sa mga dulot. Normal akong ginamitan doon. Mana kung ito ba ginamit yung mga ito, aray, kung hindi yung sakit, pero ibalik yun, among ibalikan na resulta. Kami, manapagkanuman daw. Sakit, mawanta naman po. Pinaka-gulang na kung hilot, 100 to. Okay. Inay-nay. Bagyo yun lang. Ha? Ano bagyo yun? Kaya kung hilot ko, pareharang na sa uban. Kung matingalag ang hanggang uban, ngayon ko napakusagan pa doon ko. Ang kanamay nga kasi uban, napus-lipos, hindi gamay ka kung maura mali. Ano maibot yun siya? Sakit kayo. Sakit na doon. Pero dili ni heart ko. Normal man akong gunit. Wala nung ko, mangita ko, kahit nung kani siya, naigo niyo mo akong mga... Puros lang igo. Ano ba? Puros lang igo. Bak ba? Dari man ito gapon ng turil. Ito si ganin mo. Nahilok ko na ko yung pati mapuno ka. Gapon. Sakaw na wala na puno. Ano? Wala na ba? Wala na ilot kasi. Karoon. Loko man ang gusto. Loko na to. Basta gusto maayo, di ba yung Loko to. Sama, di man na to. Di man na to makayang ang tayong gaw. Ako na ko isa. Nang kalaban ako social media, biya no? Abot yan ang tandang dito. Ang pinakalayo niya na yung dirigaw nga napahilok Japan. Yan yung Filipino descendant. Yung nakakaw kayo, kaya gabi maligo. Ulit siya dito sa mundo. Huwag ka parang tumulilo. Ulit na Japan. Kada uli, maligo. Hindi ka tramahan. Ligo yun. Hindi ka sa hospital. Inahawa siya. Hindi mo siya ang doktor sa Japan na ito kayo sa mga hapon. Pero ang problema, hindi mo din mahubad ng sakit. Hindi ko din mahubad ng pasin. Wala ko na. Hindi ko na makita sa masin. Manuyan ka kasi yan. Hanggang kayo mga tambal. Tingnan ka nagkatuwa. Nakita naman ko niya sa kuwan. Facebook, YouTube. Sa Facebook Pilipinas ako yung Pilipinas. Nagamit kayo no sa YouTube. Ano, disahan niya yun. Wala yung katambal mo sa aning higit. Ano yan higit? Dili sa Pilipinas, asa mo? Agon. Kadagon may kuwan. Tutulit nga walo ko box. So, gantang ka to sa libro. Bisa na matutulit. Kita nga to na dito. Para ko sir, magdala ka. Magdala mang tutulit. Hindi mabasa. Hindi mabasa. Hindi dala.
Yung pag-disbandis no. Japan man din siya mabasa no. Alam mo dyan kailan siya tumuhol man. Pero tingka. Bro magmakahubog. Ay bro makahubog pa. Maiwain. Yak mana ko ng cellphone. Ibrato mo daw dito ang gadget. Sulit tambal sa puso ulo. Sige sa kapalis niya. Nagpahilot mo, hindi mo paano. Okay pag daw. Sige, bahilot daw no. Nagpahilot na niya. Lagi. Pagkabuntag mo rin. Grabe mo ko. Hmm. Ang akong dali. Naulog at anak na magkuhan. Delikado na nila ba? Hindi grabe. Kita rin ko lagi cellphone. Oo, wala ka pa na nag-admit. Adi ko. Nagkwarta na ulo. Hindi ba nagalas na ako admit na tao sa 18? Sige. Yan eh, kabalo ka sa tira. Ano, yan naman. Lima man. Hindi ako. 4 days man natangin ninyo. Di ko pa kuhan agay. Di ko pa aso. Kaya sa mga pag-iinsikan. Di ko kuhan. Asap. Tulbak ko rin pa ng hospital, no? Ma'am, nag-inject ka. Oo, ba? Inject ang inject. Antibiotic, no? Kaon lang sa kaya. Uy, nagbantay na ko sa kalayan. Hindi tayo. Pero ulit, di ba nila? Wala nang mamatay ito noon ako. Madugay ko sa niluluto-luto, makita niyo ko matato ngayon. Abot, layo ba? Mabot yung gawin, ma. Makitaan ka niya, labi na ilang sakit ng murag. Naku, na pula gasto. Bahala, malingon naman na bahala na ako kung basta ka maayon Okay, ko. naman pa ebidensya, makita man mga trabaho na ko. Tawagan, may number. Pwede ka ba dito? Wala mo na problema, sir. Gusto magkasinabot lang. Pero money down siya, kalayo kayo na. Ang sama ito isa kayo. Ito sa Palawan. Bukag naman ko, lamin na yung ginawa ko. Dahil na may mugol, kaysa kanina, nang ano ko. Pero mag... Ay, bukod din ako. Bukod Ginawa din niya, mo. oy. Istorya ka, bro bitang na tubig na taga-dili. Oo. Bro, malumos mo. Basta ko na kung ako nga, katingin na mo, doon rin na ako. Oo. Isa ka pa ito nga. Ah. Tanaw yun ako. Yung sa tanaw mo, wala yun siya. Oh, so, kayo sila. Ito, utas ko. Ay, Kani ikaw, buti ka ka, muna upat ka side sa kapus-puso ka, muna yung palay. Hindi na mabungkag na, hindi na mabungkag, madugay. Bungkag na na kung tiin. Sabi na kinapasag hapon. Dili na niya, man, wala bungkag na rin kung tiin. Dili na sa bungkag, kung dili, wala na tayo puso. Muna yung pasag. Bungkag na lang yun. Sige, ayaw yung pamasangil na bungkag yung tiin. Hindi na mabungkag. Kung dili, wala na kay kusog. Hindi ka kinaog. miss dingan ito, di ka nakaw. Ako nakaw, mag-ana siya. Buwang na. Nagkamay yan niya. Ikaw niya, hindi rin nagdako. Wala na pahilap. Wala. Okay na lang siguro sila. Ang asawa, di daya, kada isang semana, katulog. So, that's fine. Tapos, hindi pa ito, man lang, ubang naman, Naman nabasa. kay kwarta. Anak ko, tapos ako. Kaya. Ah. Nakadakuan pag daw. Kada gabi, kada buntag, may bigis mo. Gabi pa lang namin, may bigis mo sila. May bigis mo. Siyempre, nagkataon na no, buwan kayo gusto mo. Lagi bigis mo. Kasi, uber pa. Takay na ko, dugara ko, pero mag-uber bigis mo. Kung lain ko na ulawas, kaya lain ko na.
Bato ko customer. Itagaan. Ginatanaw dito kung ano gugod o ubang ng bilog. Oo, nasa bilog. Ano dulot na ko sa inyo, hindi mo ginakuha. Kasi man ko bilog, plastic, susi. Napamaging kapon. Kapoy man ko. Bawal lang. Siyempre, kung magabiin ang julahit yun, dili ko kapoy, lahi ang pagkakapoy. Pero, siyempre, mo ko kaon ka ba? Buka, ito na magbasa na. Eh, baila pang nilin kasi kain daw lawas. Dili, dito na. Dili ko malibad. Basta na ako dali. Namin sa inyo, anak ko ng panaw. Nawa to ito. Ah. Ah. Ano lang. Kasi na lang ka normal, panturil. Lapit ito daw. Ha? Lapit ito. Jesus, binato nila yung Davao. Ngayon mo mga Ang katagam. ka na dyan padung kag Davao no gabi ka nang alat na kung Bro, katagam. Dali. anong mato kag tagom ba susukayog ng kalungsod sa Davao no. Ito. Davao na dito ito sa St. Peter. Hindi ka may dali. Ilong-ilong. Huwag nito. Apit ka sa disco. Ang gaya. Murag sa tagat niya. Hindi ka na ikuan. Pag yung kaig mo skinan ba no? Ano na lang yung distansya o? May lang yung gabi eh. Kaya mingaw na. Pero ka nang buntag yun ba no? Lang yung klase. Sus, ginawa na lang ito. Tapos karong hapon. Karong ito. Karong ulit. Kapon ang mga Oh. kuan. Kanan, uli. Grabe na po. Alam lang ito. Grabe po. Mau din na kadadlaw. Mau din, dagyan kayo negosyante sa isulinahan no? Kadigo ko, dagyan ko kong isulinahan. Nagkuhan na biya na, 5-5. 5-5. Patubil ko sa kadlaw. Kaya lang siyel. Kaya lang siyel. Yung mga tao rin eh. Pagka naman lang sa kuhan. Malagi branded. Sa pautan. Narita kay barato. Sa sinagaw. Up. Lagi dyan kong magtangtaan ko maglakaw daw. Na. Nagkali ako lapalapa. Kaya timurag niya mga dagom. Kani yung laklaro. Lagi lang kung tumurag kong niyo ko mo. Nagdakang katutuman sa timurag niya sa lapalapa. Kaya kuwan ba? Baga kay siya. Pero nakulan. Napaksit na niya. Paspas na lang yung istorya ko. Paspas na lang yung Gawa istorya. na ko. Jadi na. Mura mag. Oy, labi, isura niya. Oy, Kapuya ito ko. Tanan bugita ba. Naglisod na ginawa. kaana ito kanina. Oh, Lahi kay ginawa. Pero paspas na mag-ayaw. Rin naman na makabalo. Ba naman. Isa naman. Ngayon natin. Wasa na lang na. ay, dili na nako among katon man. Oh, wala na na. Nanihan mo mura. May nagkagtobig. Kutangin kasin. Kada inom ng tubig. Kamay lang kung murag tarat sa ba. Murag nakainom kagdagat. Mainit-init. Ikaw lang. Alam lang ka. Murag nakainom tubig sa dagat no. Ay sa inom binaw. Dahil yung pagkaw itlog manok, ginamos ulat, uyak, pasayat, limango, balot, ha? Ay. Pag itlog, mag-rodi, hindi ko kuan. Labi ka kala ulit kanino kung pwede na. Karon ako madili.
emergency. Hindi na manawag. Wait, naging hindi lang ni Bid. Amon yung taon ka. Noe man. Mas nanginahanglan mo kasi ako, kapoy raman ko ah. Sila, kailangan lawak na dyan. Huwag na lang ang lawas. Ha? Kasi maglain ang lawas. Mga mga sa pagkukuha ng mga iba. Pagkukuha ng mga bantay mga bawa kong pinir ko, ano nangyari? Oh. Hakas nasyonal, surod ka po tayo. Ah, kanyang kay Juan. Kanina, nanawag ko. Wala po doon sa kwarto. Ano, dextrose. Ronaldo's dalan. Sa nasyonal. Sinal. Puno no. Ipigdahan na kita ang Juan. Para mga disgrasya, mga ano. Lumunod, disgrasya. Ah, nahon to. Ikaw nga, minumay ang naman, doktora, among nawaton nila, magtinga-tinga na. Ikaw, gikuhan ramang ka. Lubog ramang ka. Huwag pa kami sa bukid niya. Balik na rin daw. Masipyat pa ba na sa mukha ni Beth? Nalista na ni. Ha? Ano siya, mo nang kurinti kahapon na bikok ko. Ganyan, gaanan niya kapag kita rin ng mga pamikot, pangalay, pagmul. Parang tulong na ko ka, diri magikan sa kuan, mga iwi. Ilan na edad mo ko? Disipin na ko. Ay, pagmul hindi ka na. Ganyan yung lawas na. Sa unang 20 pa. Power gano'n. Gusto ko inom. Nagsubong ko. Ako ano ko magtaybuan. Tagma, hindi tayo nga. Ang bati kami, daghang puting matabangan ko. Daghang yung gamor. Nagkadagan po. Ayaw, kuan. Yun na lang ba nga dili ma-admit, no? Tagma, nagpatabang ko. Pati ko na mga kondo. Parang ikalakaw. Pati mayuma, kidney stone. Makatabang ko na gano'n. Tirahan mo kung may iba. Hindi mo puting talagay. O pangay, balo, 2019 to. Ito sa kuan. 19, mo na pag-abot na ko dali. June 16, nabot ko. Hindi, midilkan. Sa Riyadh, di ako nagilot, no? Di man ko ko dali nagilot sa Riyadh. Ah, Saudi man ko nagilot. Limit-limit. Ulin lang ko dali. Pag-ulin ko, misis. Dali ko kami hilit. Ano lang yun, nagtinga akong customer. Wala mo ko yung customer. Wala ko kailan ako, no? ahora, ingon po, na mangilot mo na si kuan. Asa nila litan? Hindi mo ko Hindi magilot. kabalo. Tinga ka, nagkataghan na gud. Dili, dili mo kuan. Pila na ko nahilot na bugaw. Pero kaya na siguro mga 3,000 katao nahilot na ko. Ikan sa Saudi pa daw dere. Yeah, another year na po. Ilan? Prostate, kaya ko na pala. Matakawal ko. Kung ginore, bahala. Ito na mga hilot. Tapi barang dari kau, pwede. Di barang ka, dinautan ka, diwindi, kanto, wak-wak, pwede na dari kau. At hindi na bang ka mga tara sa YouTube na ito. Kita gaya din po. Minsan pwede ka na nagawa ka lagi. Diwindi. Kuwati ka daw ba? Basahan. Ano yung ito? Ano yung naging ito? Dito ko na kung hilak na ito. Kumanda naman. Wala na ako, ano? Wala ka kabalo kay nginay dani ka. Ano ka nakakuan niya? Dito sa Saudi lang. Pero sa Pilipinas pa lang, sige ko kamo ko. Pero mapaday ko ng kuan. Nalan na sa kuwa kay nakapansin na ako ng asawa ka na maglaban mo. Nalan na ko ba? Tidak umitas mo dito sa puso. Umitas yung dito. Uy! Umitas ang tubig. Dito sa puso dito. Sabay may pagino. Dito yung kuwan. Dito ko mamunot.
Imo rin kuan ada nimo kita mo inita. Kapantay ka? Oh. Init pa dugay, no? Oh. Init kay ada mo. Wala lang ko kuan. Muna siya mag-init siya. Nayo tayo diferensya, mura siya mag-20. Ano, ginagmero ko na kung kung ito, pika-pika. Kita eh. Ano ko? Magaling kita mo. Ano ko gusto naman? Ano, ano ko gusto mo? Hindi na ayos ito. Lamit ko kasi kung... Ano mo ba? Ang hirap ko sulo ko. Pag-inig ko naman, pinanggawas mga bako-bako. Ako, good man, kasi mo, review. Hindi ito kakuhan ba na? Mga kalidura, utro, mas mo juga ka na buka ito gano'n daw. Pati ko kuhan ba, TV o kuhan, ayaw ko na pa ng bone cancer. Ako nakabangal bone cancer ka, naglubog. Dili na gabi kanila pa doktor. Wala na ito sa bintang mo. Ayat na kayo sa bralit pa dito. Pero gano'n sa Diyos, masaya na. Ikab, ambok na kayo. Dito ko ang sa pag-isikat. Tungod niya. Bone cancer ko ha, nanambok na lang. Okay, hindi ka tulog. Ay, ay, lay na. Kira-kira ko. Lamig ka sa pamilog yung sakitan. Suol na kayo, mulog. Lamig ka sa pamilog. Gusto niya, mga sakit ko. Ito pamilya ng kamot ko. Kaan man pero sakit. Talaga may talaga may daw. Pero grade ko to. Oh, palayo. Mga pusa pa. Bro, sa mga anak ko, mamala, iba. Ha? Bro, kung mga anak ko, malusog pa. Ano yung mga lagi? Ako, magpapagay ba mo? Ayoko, hindi ka pagbagyong kayo. Basta biya kayo na nung, alagay ko mo kami siguro. Yung nakita mo ko lang mo rin, kung sa bako. Yung trabaho, ano yung nanawag ko, dapat ito. Ako, mabok doon eh. Radyo, ano yung radyo ka nung, nakadagyan mo ko dito. Ang taon ko na, sumaya na tumitig. Kasi ito tamayo, anak mo, na. Yan na may makita. May video ba, no? Pero ang meron ko, health project. Oh, Yung health dili, di po kakatarong trabaho. Health project. buwag ko sa kita tayo. Kuwan mo, naong ko. Kalimutan lagi ko sa mga pungago. Lagi? Salamat sa Ginoo, naayon na. That's the good run, let's relax.
sa tao ko nga. Fried chicken, Mamagay. itlog, kasi palitan ka fried chicken, Jollibee, McDo. Isis ko dati, ay, di naman tamang malit o bulak na palit na nagtag isda. Oo, eh. Pinagtanay na. Pura magsayang magayang bulak. Malaos. Bulat, malaos ra, yung maglabay. May man yung mga sudan o babusog ba ito. Pupunta ka pa mahal ron. Tinatol mo na kung napanapaw. Hmm? Katol. Katol, sugar. Ha? Sugar. Katol ka siya. Ganina ka pag interview, magtanaw ta juga ba? Para halamay na magdili tubag. Kapag ganun ko, ang pamilya mag-abot ka dyan ba? Anak ka dyan ko. Pero mongad dyan no? Oo. Anak ka dyan ko. Dextrose na malay ko lang yan. Lagi lang kami mo na. Ah, dextrose, oxygen din. Oo, oxygeno na ko. Oxygen nun, okay good siya. Kaya na may kuhan. Oo. Kaya lang, may bayad to. Oo, dyan. Para di makapag-ausod, di gid ka ma 4 days. Ay, pneumonia na yung sakit man. Nagkakay prima. Yan, napay bantay. So, ka ng hasol, no? Nana, please auntie. Sa man yun? Please auntie. Ako kinamang naman. Kamuran mo na. Oh. Huwag siya po kabalot pagkamatay ni Auntie Maray. Ito magul. Ano yung kakakuhan? Wala. Unahin na nga nalubong na. Kung namatay ni si Auntie. Anak mo ganang life. Anak na ko pa. Si Yuri agaw kay stroke ko daw ko. Ito nagpakundi sa inyo. Luli. Yuri nga. Kung good. Sigado na to ba anak na sila lang? Serial? Oo. Di ba nanay lang balay na enting? Anak niya yung balay ba? Si Gloria katong. Si Juan man na itong ano, si Pilya. Papilya man na ito. O siguro lang yung nanay. Wala na ko kakabantay. Asa na? Naman diri ba yung ilang balay sa... Baklaim to. Oo. Nag-stroke na, uy. Ba? Wala makalakaw. Kung pa kayo. Diabetic ba ito? Hindi ako kito. Kung nga. Wala mo ko kabalo. Oo na, hindi ha. O, kaya kahit pa din. Hindi ka magnawa ko na. Kung ako. Mga parinti ba? Iya. Isa na yung mga parente na ito pa rin. Hindi. Pero parinti sa kong asay sa kasawa. Doon sila sa kuha. Ano? Eh, ako dagan. Pero sa ako ang direkod. Eh, Ano? Basta nga lagante. Lilia. belum ka. Oo. Tama rin. Ano? Hindi. Huwag maglain. Mana ni Kuan? Bina. Oo. Belum ka. Ano sa tao? Siya naman po. Sige na pumingkol. Pumingkol hingga. Wala na nga rin. Wala na lang ilan. Hindi mo na pwede kapong daw. Sintar. Hindi mo na pwede. Hindi mo ipik. Kanang ikaw gusto. Init na. Wala ko rin siya. Inudagan ko siya ba? Maligam ka. Saka kamay ko. Ay, puno na tayo mo. Yan, Lord, sige ka bulit ka. Sige, ngayon na lang kasi doon. Sino ito? Ano ang balik? Basta. Ano anak? Bulak na siguro ka.
Buhit mo ka. Oo. Oo. Ano ka buhi? Dapat sa kang kaon. Ay, oo. Pagdugay. Pagdugay pa taon. Kabuhi ni. Ang nabiyan diri gaw. Sigara kabuhi diri. Pag diri na semifinal diri. Wala na eh. Kung hindi ka diri, hindi na pwede malapat diri. Ano, dili na kung ano kung ito magpan. Pagkalo ka tiraw na ginawa ba yan? Ang kabuhi ko. Pag mulat mo diri, madugay na. Malapot mo lang ng gabi. Ayaw ko ng buang. Malakop naman gana. Yung mga manungagan. Malapot lang sabi. Inikuli ni mo ron, balay, hindi mo na pwede magbasa, manugo lang. Ha? Libiwan ng kaldero. Libiwan mo na ng kaldero. Tapos, may ayos, ang ayos na tagas. Nagkungagin mismo. Hindi mo, biligyan niyo. Libiwan ng kaldero, tapos ibutang tong ayos na taas. Huwag ka kay para masulod ang ayos. Nagalang sulapin. Ibutan mo ang ayos, tapos sabuyo sa nabasok tubig. Kabukal, isa kabukalan lang, ibutang mo sa kamag. Tapos, inom mo mo nga init, meron. Pagka mo kay pamahaw, unaha to. Pag inom mo mahurot mo itong doon ka ininit, yun nga tuyo at yung init eh, inom nga init. Hindi po ka mapasok. Pag inom mo, mamahaw na. Mamahaw, sugat tuyo at yun. Halos nasulog na itong busog naman ko busog lang makatubig, pero ito na busog kahon. Nasulog naman ininit, tuyo at yun, nag-abrihan ka na eh. Bakit nakasaka? Gusto mo na yung ano mo naman yung dokumag. Halimbawa, buta na to, Snipe. Snipe. Alas 9, alas 10, alas 11, mag-inom ka. Alas 9, mag-inom ka, alas 10, mag-inom ka, alas 11, mag-inom ka. Natutag sa ice. Moro, pag mamay nabiling tubig. Iya boto, pag boto, bangko. Yung bangko, pero manito, alas 9, alas 10, alas 11. Ilang adlaw na. Ganun adlaw, straight lang tulo. 9, 10, 11. Kung sa rasa ka, 5 per hour. Basta wapay 1 hour. Hindi mo na ito, kada inom mo. Isang quarter pa, makainom na kapantas din siya. Mawala din siya. Manan mo tulo. Ugma, katulog yapon. Bago mamahaw, bago manito, bago manihapon. Wala na. Ugba na ito. Ayan mo. Bago mamahaw, bago manito, bago manihapon. Ha? Nagako na isang porsyento sa ginawa. Kanya pag-anak, hindi mo nga, meron sa luban. Pagkasuntas ng kabuyo. Ground good siya. Kaya mo sa isa? Mali mo kinom sa doka mag, kaon na pamahaw. Ha? Kung yung pamahaw sa mo, ay hindi sa, kapag hindi ko na ho. Lahat to, layo, 10 minutos na. Silin mo ka. Oh, sulat ko. Ano yan naman? Kung mag-ulam, may matanggal ng tuloy. Ako. Ako rin. Paano doon ka na? Ayunok na. Punta. Gagawa na yung mga ito. Lukong. Singit na ko, pamanaturel. Wagin mo ako, tawagin ako, ang sato. Pag nakagawa ka naman, kapit mo ito.
Karon yung tao sa sakto gaw, kaya bisog kayo, manapok yung taglangaw gabi eh. Ha? Ano, galamit ang ginawa na, ganyan ito. Kung di na, kahit ito, ako sa madali. Hindi ginawa. Bubo na kayo. Pero mangyari, nga naglubos sa ginawa. Oo, anak, ginagawa. Kaya pa man daw, no? Sa kadlaw. Hindi lagi sala, sige sa lakaw, sige lakaw. Dadala lang. Busy ba? Trabaho. Hindi ko trabaho, ako na, suwa. Ha? Okay. Inuod na to. Gusto nga gahapon. Kung gahapon sa gahapon, may ilo ka pa to sa utso. Isang sopal sa utso.